Hi guys! Welcome ulit sa ating channel. So, for today's video, i-share ko sa inyo paano gumawa ng sublimation mugs. Yung personalized sublimation mugs. So, ito yung Tagalog version. So, ito yung link. Ito. Yan. So, yung link dun sa English version ng video na to. So again, napaka-straightforward nito. Ito yung pinaka yung theoretical na approach. Ano yung mga kailangan natin para magawa yung pagpe-personalize ng mugs. So umpisahan na natin. If bago ka lang sa channel ko, please help out my channel by subscribing and clicking the notification bell. Malaking tulong yon sa aking channel para mag-grow itong mga content na ginagawa ko. So again, going back to the topic, ang topic natin ngayon is paano ba gumawa ng personalized mugs. So, ito yung personalized mugs. Nasa right side ko. Or left side. Yan. Ito. So, paano natin gawin yung white mug na maging ganito? Okay? So, una, alamin natin yung mga materials na kailangan sa paggawa ng personalized mugs. So, una, kailangan natin ng sublimation white mugs. So, sa mugs, hindi po basta-bastang mugs yung pwede natin applyan ng mga print. Sublimated white mugs or mugs na yung may sublimated material. Next is yung sublimation paper. So, dito natin ipiprint yung mga design, yung layout na i-apply natin or ipe-press natin sa mugs. Scissors or paper cutter. So, ito yung i-cut out natin yung mga design. Then, i-apply natin sa mugs. At iti-tape natin gamit ang thermal tape. So, ito yung pinaka-basic na materials. Base lamang ito sa aking experience. So, ito yung may share ko sa inyo kung paano gawin. So, bukod sa material, syempre kailangan din natin ng machine. So, una dyan is yung printer. So, yung printer ko is Epson L120 na may sublimation ink. Then, yung mug press ko naman is Nhoy mug press. Next is yung application na kailangan natin. So, sa ngayon, ginagamit ko is Adobe Photoshop. Pero marami pang ibang editing software na pwedeng gawin ang pag-layout ng mga designs sa mga printable materials bukod sa Photoshop. So, sa ngayon, Photoshop yung ginagamit ko sa pag-layout. Now, proceed na tayo dun sa mga hakbang o proseso. So, una, layout mo yung design sa Adobe Photoshop na yung size ng canvas mo is 8 by 3.5 inch. At yung pixel per inch mo is 300 para solid yung pinaka-picture or yung mga text na ilalagay sa mugs. Then, aside from that, syempre, yung background natin white. Then, printan natin yung design. So, once na naprintan natin yung design, applyan natin o lagyan natin ng thermal tape yung na layout na design. So, i-tape natin dun sa white mug or white mugs. Pagkatapos nun, once na set na natin yung mga yung mga white mugs na i-ready na natin, set natin yung machine natin o yung mug press natin, yung temperature at saka yung oras ng pagluto dun sa mugs natin. So, ang temperature is 180 degrees Celsius at yung baking time or yung cooking time
is 180 seconds. So, once na set na, okay na yung mug press natin, ilagay na natin yung mga mugs na may print doon sa mug press at hintayin matapos yung 180 seconds nating pagproseso or pagbe-bake ng white mugs. So, once na natapos na yan, ito yung end product. So, bukod sa white mugs, applicable din ito sa mga magic mugs, tumbler, or sublimated tumbler, ceramic tumbler, or ceramic na mugs, neon colored, clear mugs or frosted mugs. So, ito yung mga images. O, yan. So, yung mga images. So, yun. So, dito na nagtatapos yung aking content. Napaka-simple lang. So, gagawa rin tayo nito yung actual process kung paano nating mismo ginagawa yung pag-personalize ng mugs. So, yun no. Kung sa tingin mo nakatulong itong video na to, nalinawan ka sa mga information about sa pag-personalize ng mugs, i-hit mo naman yung like button so makakatulong yun sa pag-grow ng channel ko. At kung bago ka lang sa aking channel, smash mo na rin yung subscribe button, click ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong content. So until sa susunod na video, kita-kita ulit. Bye!